na yung ano natin, ito yung shake na muskmelon. Magandang araw sa inyong lahat. Today's vlog is gagawa tayo ng muskmelon shake. Ito, gagawin natin shake to. Yan. Bago natin umpisahan, kung bago ka lang sa aking channel, ay mag-subscribe at mag-like na din. At pindutin din ang bell icon para sa susunod natin na upload, may bago tayong video ay ma-notify ko kayo. Ito yung gagamitin natin pang blender. Ako na, Nana. So, kuna natin itong ng liso. Dili na ko. Blender natin to para gawin yung shake. Lisa ka lisa. Ako. Ayaw, bilhin na makita itong gawin na baho. Kita dili. Kita. Ikaw, gusto. Tanawa ko to, Bel. Tanawa ta. Tanawa. Tanawa ta. Tanawa. Sino? Pa.
Tanawa, tanawa, tanawa. Si Pipi. Labi, labi. Ako? Hmm. Kita. Eh, ayoko na. Kita. Ayoko na, ayoko na. Batay yung butang din na karon. Bata lang, bata lang.
pinakti. Nasa ko na. Nasa na ko. Terus kabila ko ah. Udah. Ito na yung natin, ito yung shape na muskmelon. Ito yung muskmelon natin na